Isang pinagpalang araw po sa bawat isa, pinagpalang buhay sa atin po mga kababayan dito sa Taguig City at maging sa iba't ibang uh, mga kaibigan po natin ka GC na nasa iba't ibang panig ng uh, bansa at uh, maging mga nasa ibang bansa na, ano? Uh, kumusta po mga kaibigan? Kumusta kayo? At uh, uh, tayo tayo'y patuloy na nananalangin by the grace of God tayo ay patuloy na lalayan na sa pandemic na nararanasan natin ng buong daigdig. Amen? <laughs> Kaya ta, uh, tayo po'y laging umaasa sa ating Panginoon. Samahan niyo po ako sa isang uh, maikling pagtalakay muli dito po sa Source of Strength. At uh, putahan po ulit natin. Nasa series po tayo ng Proverbs o Kawikaan ni Solomon. Sabi po ng Proverbs chapter 13 verse 11. Wealth gained by dishonesty will be diminished. But he who gathers money little by little will grow. Ang kayamanan daw po na nakuha sa pandarambong, pandaraya, ay mawawala rin, mapaparam din. Subalit, ang mga nagsisikap sa buhay paunti-unti ay giginhawa. Ayan, ano? Minsan po, akala ng iba yung bang uh, biglang nakakuha ng kayamanan, sa nakaw, sa hindi mabuting paraan. Siguro po, pansamantala, parang merong masaya. Pero alam nyo po, uh, hindi po pwedeng magkabula ang sinasabi ng salita ng Panginoon ni Haring Solomon ng Proverbs ay ito po ay mawawala rin ano? or meron pong uh, mapapait na kabayaran na pwedeng mangyari sa buhay ano po uh, hindi lang sa buhay na ito kundi sa darating kaya napakahalaga po na tayo po ay maging tapat uh, sa ating pong bansa diba parang ayun nga uh, parang sabi ng iba, nakatahi na talaga yung uh, kasakiman, yung nakatahi yung uh, korupsyon sa pamahalaan. Kaya nga po, uh, ito parang election is around the corner na naman kasi yung pagpa ng kandidasi ng mga mamumuno sa bayan ay uh, malapit na naman, bandang October ata. Ay, uh, nawa po ay makapili tayo uh, by the grace of God at sama-sama tayong manalangin na magpalitaw po ang Panginoon mula presidente, vice senador, kongresista, mga governor, mayors sa ating bansa na hindi po uh, nais magkamal na limpak-limpak na salapi Yun ang binabanggit dito na mag-gain ng wealth uh, through dishonesty ano? Wealth gained by this dishonesty will be diminished kung uh, malalaman lamang po nila ang kawikang ito ni Solomon at sabi din po ng Proverbs uh, 22, uh 2, verse 1 ay uh, ang, ang a good name is rather to be chosen than great riches, di ba? Ang mabuting pala pangalan ay mabuting piliin kaysa pila at ginto. Uh, kung alam lang po nila yan, ano, mga kawikaan na yan, dalangin natin na yan ay malaman nila at masabi natin kung hindi nila alam, mabasa nila sa manual ng buhay upang uh, magkaroon po tayo ng leader na may banal na takot sa Panginoon, kinikilala ang Panginoon, tayo po panalangin po natin 'yan kasi nga po ang uh, napakadami po ay uh, talagang uh, gusto pong magkamal ng uh, kayamanan sa pamamagitan po ng pagnanakaw. Kaya ta uh, ang ating pong bansa ay uh, na na papahamak, ano po, uh, walang mga proyekto na magaganda na mailitaw sa isang bayan, sa isang bansa. Kaya uh, yan po ang paalaala ni Haring Solomon ngayong gabi na patuloy po nating panalangin na magkaroon po tayo ng mga leader, ng mga honest sa susunod na panahon na magtatayo uli ang Lord ng leader, no? Abang uh, tayo po gagamitin, Uh, bilang mga mamamaya na buboto muli ay uh, gabayan tayo ng Panginoon sa tamang pagpili ng mga totoong leader na mayroong po mabuting puso sa bayan at hindi po tayo pagnanakawan at maging tayo po ay maging honest po tayo sa kukunti ang sabi ko ng uh, ng kawikaan tayo po na nag uh, he who gathers money little by little will grow ano? by the grace of God paunti-unti lalago po yan kung honest po tayo. Wag po tayong uh, uh, doon sa iba na bigla. Tapos yung pala ay mayroong mga hocus pocus na pangyayari kaya nakakaroon ng biglang uh, uh, pera, no? So ay wag po tayong umasa dyan. So yan po ang kawikaan ngayon ni Haring Solomon para sa atin at nawa po itoy nagbigay aral sa atin. Bago tayo manalangin, ang akin po nasa likuran, yung tinatawag dito po sa amin sa Taguig City na Market Market. No? Uh, po ay magandang pagspasyalan kapag ka uh, mala, maayos -ma na ang lahat. At uh, mabibili din diyan ang mga no yung iba't ibang pagkain sa iba't ibang panig ng bansa nandiyan din ano yung mga ibang iba't ibang kakanin najan po, uh, ang iba't ibang kakanin. Kaya kung naghahanap kayo ng kunyari, Cebu, Bing, Bicol, Kapampangan, nadyan po ano, sa isang lugar dyan sa market-market sa bandang baba. At yan po ay uh, merong department store at mga kainan din. Ano? Uh, lagi ko pong na po promote ngayon yung aming uh, bayan, Tagig City. Pasyalan po natin pagkapo uh, pagka po maluwag na. Ano? At siyempre sa ating panahon, ingat pa rin po at kung may pagkakataon po na tayo may pagpabakuna, mga taga-tagig, at maging taga-ibang uh, lugar, mga kaibigan, mas mabuti po ayon sa mga pag-aaral ang magpabakuna kaysa hindi. Mas marami pong namatay uh, daang libo na sa COVID kaysa binakunahan. Amen? Ayan. Praise God. At tayo po'y manalangin. Lord, ikaw po magpala sa mga nakasama ko ngayon uh, i-bless mo po sila, ang kanilang sambahayan, ang lahat ng nakasama ko na nanood ngayon, ang pagpapala iso mga kanila, at maingatan sila sa anumang sakit at karamdaman, maging dito pa rin sa COVID-19 sa pangalan ng Panginoong Yesus. At Lord, bless mo ang aming bansang Pilipinas, ang aming Pangulo, sa lahat na namamahala sa aming bayan, maging aming Mayor Lino Caetano, ang lahat ng kasamang namamahala sa aming bayang Taging. God bless Taging City, God bless the Philippines. At ako po yung lagi nagpapaalala that God is the source of our strength. You're blessed.